nabiling kong kay Brian lang ang yabe ko, giulam mo niya tani kay dito sila matulog tani isang bigo ko bala. Sa akong boarding house. Oo. Disinin ko, biling ko lang ang yabe ko, yung ko lang mag-out ko. Sa tingin ka, Port? Sa port. Sa Port man. Support. Danay ka mo ni Brian. Hindi, lain mo na siya. Okay, so bali lapitan ay lang gali. Lapitan na lang kami. Okay, so bali dugay na kabuya miguhay. Migo, dugay na. Brian. Okay, sa karon sir nakasugilanon kamo ni Brian. Ano plano ni Brian kay ginlabo sa ni alias sino to Burjok? Di mapano, siguro mapakaso, siguro pro pa Kapag sa kaso. makuan siguro sa kuan sang iyang dressing kag sa pilas mapatay. Okay, sir pagkakita mo sir nga may labo na dire no? Oo. Ano katapo sir ang pilas? Pagkita ko lang yan sir, laba mo tapos grabe nang dugo sa duga niya kag sa guya ito gatulo na mo Okay. sa drain niya. Pila ka bilog? Way kung balan to kita sa pulis to tatlo. Ma-estimate mo sir ang kalabaon kay ginlabo Lagba siya? to laba. Mga pila ka estimate mo nga mapulgada inches? Mga 6 inches. 6 inches? Do nga dire. Isa ka dangaw? Ano ni sir ang binangon niya bag or lang? Dana sir na tikover. Okay. Si Sir ka Brian taga diin gid nga Taga Samora na siya. Samora, barangay Samora. Sa taga Samora na. Okay, si Sir Burjok. Ba't hindi na ako taga Samora na sa gitna na siya? Hindi lang ako taga Samora gila siya. Kaya daw kapila ko lang sa mano mo, hindi. Gusto niya duwad love. Okay. First time nga. Okay, sir, si Sir Brian, may pamilya, misis ha? Siya lang yung istorya sir, like na idea. Away sa Kabalo? May pamilya ya Pero Kabalo mayara sa siya Sabaw? bro, siya ambot lang kung sige pa siya. Okay, sige. Pila na edad niya, sir? Nakapila na ka si Brian? 35 no? 35. Anong nang piledo niya, sir? Autia. Autia. Okay, sir. Okay. Sir, pangalan na to ni sir? Ano na, Arlea Morte. Ano na? Arlea Morte yung crew name ko to RJ lang tawag. RJ. Taga din ka... Negros ka? Taga Negros ka? Talagang Negros ka? Tugal ka rin di ka trabaho sa dito? 2014.